Hi guys! Once again, welcome back to our vlog here at Chris Lee TV. Dahil nga long weekend vacation ulit, tayo po ay magtutungo sa isa sa mga pinagmamalaking Tambobong Beach ng Dasul, Pangasinan. Tara guys, samahan nyo kami at ipapakita ko din sa inyo yung napakagandang view deck ng Dasul. At kung naghahanap ka rin guys ng napakamurang room, dito ka na sa Ponsecas Beach Resort dahil yung kanilang room ay 5,000 pesos good for 10 packs. Meron ka ng access sa kanilang beach front, meron ka ng sariling toilet, may sarili ka ng kitchen at air condition pa ang kanilang room. At huwag kalimutang magbayad po ng environmental fee na 30 pesos. Below 12 years old ay wala pong babayaran. Okay? At dito naman guys, malapit-lapit na tayo sa may Malacapas View Deck. Itong Malacapas View Deck guys, bago nyo marating yung Tambobong Beach, dito muna kayo sumaglit. Kasi yung view deck dito ay tanaw na tanaw yung napakagandang Dasul Bay. Ayan, yung napakagandang water forms na meron tayo dito sa Pangasinan. At dito nga wala pong entrance fee, basta magpaalam lang po kayo sa may-ari. May mga inumin din po dito na binibenta, may halo-halo, ayan. Dito guys, mapapansin nyo, napakaganda po talaga. Dahil pwede ka ditong mag-family picture. Di ko lang alam kung pwedeng mag-picnic, pero ang alam ko pwede po dahil based dun sa nakita kong space po ay talagang napaka-suitable po nito for picnic. Basta siguro magpaalam lang po. At na-timingan na nga namin dito yung may-ari. At talaga namang napakabait po nung may-ari. Dahil tinanong namin kung may entrance fee ba dito, ay wala po, basta po panatiliin lang po nating malinis yung lugar. Ayan. At ayan nga po yung napakagandang view dito sa may Malacapas View Deck. So ano pang masasabi mo? Wala na, kasi talagang tanaw na tanaw mo yung napakagandang dagat. At kung mahilig ka rin sa spacious na talaga namang gusto mong sumigaw, ayan, pwede ka dito. At mag-travel ulit tayo ng around, kung hindi ako nagkakamali, mga almost 30 minutes pa bago marating yung Ponsecas Beach Resort at Tambobong Beach. Ayan. So talagang kailangan mong magtiis dahil mahabang biyahe at zigzag yung daan guys. Kaya mag-iingat po, check your brake, check the maintenance of your car kasi mapapasabak ka talaga sa biyahe dito. At dito nga guys, sa daanan pa namin yung isa sa mga pinagmamalaking Collie Beach. Okay? Dito sa part na to, napakaraming transient room, napakarami ng resort. Pero dito na kayo sa Ponsecas Beach Resort dahil napaka-accommodating po nila, napakabait ng kanilang staff dito. At talaga namang napaka-cozy din ng place, napaka-ganda, napakalamig ng room. Ayan. Yung wifi nila guys, malakas din, malapit sa may jacuzzi. So, yung room nga nila guys ay 5,000 pesos. Good for 10 packs. Fully air conditioned. With own toilet. With own kitchen. At meron ka na ring sariling dining table. At meron din silang common toilet and common kitchen. Ayan. At pwede ka rin po ditong humiram ng kanilang mga gamit basta matuto kang magbalik. May tiwala po sila sa mga guest nila. Yun lang ang talagang napakaganda po dito. At dito nga guys, ito yung room na kinuha namin. Tignan nyo guys, oh, diba? May electric fan pa yan. Oh, meron pang aircon. May ref pa pala. Nakalimutan kong sabihin. Ayan, nakasiling din sila. Double deck with extra foam. Ayan po. At meron sila ditong isa pang bed. Oh, 'di ba? Napakaganda rin po ng setup ng kanilang kitchen. Ito po yung kanilang dirty kitchen. May rice cooker din sila kung gusto mong magluto sa rice cooker. Meron din po silang pagpainitan ng tubig, yung electric kettle po. Ayan. So lahat po 'yan ay wala pong additional fee. Higit sa lahat, kung gusto mong magdala ng ulam, wala din po silang per cage fee. At ito po yung kanilang CR guys. May shower na rin sila dito. Ayan, toilet. So yung shower nila guys may heater din. O, saan ka pa? Dito ka na guys sa Ponsecas Beach Resort. Down rate sila this month of
June. Ayan. So sana mag-extend pa yung kanilang promo for only 5,000 pesos lang po. Ayan, may mga bathroom rules din po sila, basahin na lang natin. And then meron din silang kitchen rules. Syempre, kailangan nating maglinis. So clean as you go. At ito nga pala yung kanilang check-in time, 2 PM. But sa case namin, pinayagan kaming mag-early check-in. Diba? Napakabait nila. Check-out is 11:30 AM. At ito na nga yung kanilang pinagmamalaking beachfront na resort. So dito lang yan sa Ponsecas. Dito po ay may free na wifi. Napakalakas. Okay? Tara guys, pasok tayo. Let's go! At dito nga guys, meron po silang good for couple. At dito yung kanilang cabin for only 2,000 pesos. Ayan guys. At sa baba po niyan, meron pong jacuzzi. Kung gusto nyo pong mag-jacuzzi, pwede po kayong mag-add ng 500 pesos for the access po ng jacuzzi. At ito nga po yung kanilang entire beach front na mga room. Ayan guys. Okay, so tignan nyo naman. At meron din po sila dito mga binibentang mga pika-pika, ice, uling. Ayan, marami pong store dito, kaya napaka-accessible po. At ipapakita ko din sa inyo guys kung saan pwede kayong mamili ng napaka-fresh po na mga isda na talaga namang napakamura din. Mamaya po yan. Okay, so for now, dito muna tayo sa kanilang beach front. So kung makikita nyo guys, mula dito sa kanilang resort, dito na po yung kanilang harap, yung Tambobong Beach po. At dito nga guys ay napakaganda at marami ding activities na pwede nyo pong gawin dito. Mamaya po ipapakita ko din sa inyo. Dito nga guys, ayan, pwede ka po dyang magpa-picture kahit na hindi ka po dyan naka-check-in sa kanilang cabin. So kung gusto mo ng Instagrammable na na mga photos, so dito ka po magpa-picture. Talaga namang napaka-cozy po ng kanilang place. Okay? Ayan. So yung kanilang jacuzzi guys, hindi lang po pang solo or pang couple, meron din po silang pang family kagaya po niyan. Di ba? Ang ganda po. At ito naman po yung kanilang deck sa Ponsecas, kung saan tanaw na tanaw mo yung napakagandang Tambobong Beach at pwede ka po ditong mag-inom. Ayan. So pag sinabi nating mag-inom, hindi lang po alak. So pwede din po mga soft drinks. Ayan, di ba? So napakaganda guys. Ayan. So saan na kayo? Dito na lang kayo sa Ponsecas Beach Resort. Ulitin ko, naka-down rates po sila for only 5,000 pesos. Family room na po yon. Good for 10 packs. Ayan. Okay. So napakaganda po. And also, meron din po silang ino-offer dito na island hopping. Ayan. So kung gusto nyo pong makapunta ng Culebra Island, pwede nyo pong sabihin dito. At yung kanilang boat rate for good for 6 to 8 packs po ay 1,500 going to Culebra Island. Kami na kami nag-avail dahil may mga bata po kaming kasama. And talaga namang sabi nila yung beach na yun ay napakaganda. Okay? So ito na po yung napakagandang Tambobong Beach. Sa mismong harap po ito ng Ponsecas Beach Resort. Ayan. Diba? So pwede ka rin po ditong mag-kayak. Yung mga table na yan, libre po yan kung gusto nyo pong gamitin. Diba? Umbrella with table na po. Okay? At kung gusto mo ring mag-grill, ayan, kagaya ng ginawa namin, meron din po sila ditong griller. Yung uling na yan guys ay free na rin po. At sa mga naghahanap din po ng pampalamig, meron din po ditong mga naglalako, ayan guys. At syempre, para sa ating lunch, kailangan na nating magluto. Yung pork na yan, marinated pork, ay baon na po namin yan at pati po yung isda. So sa mga tight po ang budget, ganito po ang gawin nyo para makamura po kayo, okay? At after nga namin ditong kumain guys, ay nagtungo na po kami doon sa mga mura pong isda, kagaya ng sinabi ko kanina, di ba? At dito nga yun guys,
sa malapit-lapit lang din po dito sa Ponsecas Beach Resort. Okay? So, eto nga, at nakita ko yung mga different activities pa na pwede nyo ma-enjoy dito. Kagaya nyan, crystal kayak, banana boat, ayan, meron po sila dito. Okay? So, ano pang hinihintay nyo? Kompleto na po lahat. At dito nga, ito na yon. Napakamura po ng isda dito. For only 150 pesos, 1 kilo na po yun. Ayan, o, diba? Ang ganda. Sariwang-sariwa pa po yan, guys. At meron nga po kami ditong ni-request na isda kung available po. At nakalimutan ko na po yung pangalan. Pero ito po, masarap daw po itong isigang. Kaya isisigang namin to, guys. Ayan. 2 kilos na po yan. Almost 2 kilos. Ayan. O, diba? So, kung ano po yung isdang yan, please comment po. Dahil nakalimutan ko na po. So, after nga namin mamili, ayan, iluluto na namin. Ayun. At ito po ang para sa aming dinner. Mainit na sabaw. At syempre, may mainit din tayong rice. So, yung rice cooker na hiniram lang namin. At ito nga yung kanilang night vibes dito sa Ponsecas Beach Resort. At talaga namang napakagandang mag-relax dahil napakaliwanag po ng kanilang place. Ayan. At dito na guys ay nag-chill na rin po kami. At ang mga bata ay nag-enjoy na rin sa napakaganda nilang jacuzzi. Ayan, with light interaction. Nag-iiba-iba pa po yung kulay niya, oh, 'di ba? Ang ganda. At ito ang kanilang cabin. Aircon din po pala yan, oh, 'yon. Nakalimutan kong sabihin, aircon yung cabin po nila na for couple. At yan po, yung mga kasama namin, nag-chill na rin. Ayan. So, may barista din sila dito. Hindi, joke lang. Wala pong barista. Talagang accommodating lang po ng mga staff nila. Lahat ng kailangan mo, basta available po ay ibibigay po nila. Ayan. At dito nga guys, time for coffee and of course breakfast na rin para makapag-check out na tayo. Ang check out natin ay 11:30 AM. So thank you kay Mother dahil siya lahat nag-prepare nito. At ito naman po yung morning vibes dito sa Ponsecas Beach Resort. Ayan po. At nag-enjoy po kami. Maraming salamat po sa lahat ng staff ng Ponsecas Beach Resort. 10/10 po kayo sa amin. Bye-bye!